What's up mga gutom? Welcome back to our channel. So Hi, guys. nandito na naman tayo para kumain. Yes, nandito na naman tayo sa mahiwagang lamesa natin. Para gutomin kayo guys. And hello nga rin pala sa mga bago nating kagutom dyan. And guys. sa mga gusto pang maging part ng pamilyang gutom talaga, i-subscribe nyo na yan. Yes and guys, mag-subscribe na kayo. pindutin mo na din yung notification bell para ma-notify kayo sa mga bagong upload at bagong gutuman. Before we start, gusto ko lang magpasalamat. Gusto lang magpasalamat sa nag-suggest nito kasi bago daw siya sa KFC. Yes, Hello sa guys. dyan, Ate Robby. For Grace Del Valle, nag-comment din siya na itry daw natin itong Chaco. Yes. And last is si Jenna Bells. Thank you sa inyong suggestion. Yes. And guys, mag-comment din kayo kung meron kayong alam na bago para matikman din namin. So yun na nga guys, without further ado, ilabas na natin yan kung anong pinag-uusapan natin. Ang daming sinabi. Chaco. Ciao guys! So, guys, this is... Ganda ng ano niya, itsura. Maganda yung itsura niya. Gulay. Hindi lang maganda yung pagkagato. Ina-expect ko mga nakaba kasi gano'n. Kasi yung mahal niya guys. Ganda. So, guys, ito na nga. Ano ba Amoy laman pa nito? lang. Grabe na. So, Chaco, guys. Yes, Chaco. ayan, No Chaco. shell, all chicken. So yun guys, titikman natin yung tong all chicken, no Yes shell guys. from KFC. Ang ganda ng pangalan niya guys, Chaco. Chaco talaga. Parang ano, batang nagsabi ng taco. And Chaco. hindi lang yan ang kakain natin guys. Kasama sa combo na binili natin is Meron tayong maliit na the fries. French fries ba yan? Basta fries. Delicious Fries na fries. ano. Umubay. And Lanta may na. pa-drink si Mayor. And where is my drink? Ito yung straw mo. Ito sa akin guys. Lemon na wala na. Kanina ang dami na itong yellow eh. Ngayon wala na. So, Inil eh. and lastly guys, eto na. Ito na yung pinakikintay nyo. Nandito na siya. Nasa loob ng kanister na to guys. Yung mananalo ng giveaways natin ng JMJ's PH t-shirt. Hashtag kagutom. Without further ado, let's... Kainin mo natin ito. So yan, may mga may Gulay ng pagulay. atato eh. Ano nga sa gitna niya? Puro gulay. Ang kapal ng chicken niya guys, kung mapapansin nyo. Tumabir sa cheese. Hindi ko malasaan May yung chicken. cheese, may gulay. So ito na. Ito na, titikman ka na guys. Tatanggal kang gulay. Ang kapal nga. Hindi ko malasaan yung chicken. Chicken ba ito? Guys, tignan mo, mabukit. Kung ano kinakain namin. Kung hindi kayo familiar sa food na ganito, parang hindi nyo siya ma-appreciate. Oo guys. Kasi, kakaiba. Hindi ko ma-explain. Sobrang kakaiba yung lasa niya. Parang ngayon lang ako nakatikim ng ganitong pagkain. Hindi ka ba nakakain ng taco? Hindi. Para siyang ano, parang malaking pork chop, pero chicken. Chicken pala. Ganun. Alam niyo yung pork tonkatsu guys, parang ganun yung texture niya, parang ganun yung itsura niya. Yes guys. Pero yung lasa niya chicken. Alam niyo kung ano yung masarap sa kanya guys? Hindi ka mauumay sa pinaka-chicken niya kasi Sakto lang yung lasa. masarap yung sauce niya sa loob. And nagka-complement yung mga vegetable Tapos yung mga cheese. dito. Ang sarap niya pag pinagsama-sama mo siya. Lord, here's some more. So habang, sayang to. Ako na lang. So guys, habang kumakain tayo, bunot muna tayo ng first lucky winner Yay! ng JM James PH t-shirt. Good luck sa inyo dyan guys. So, ako muna bubunot. Sino kaya ang mananalo ng... Naku! Guys, tingnan nyo mabuti. Walang dayaan to. So, ang unang nanalo ng t-shirt ay si... Tandon. Si... Hindi ko siya kilala. Sino to? Hello sa'yo dyan.
Zajewski. Kaya na? Hello Zajewski, shoutout sa'yo. Ikaw ang unang nanalo ng Game Games Yes! PH Congratulations! Guys, Ikaw ang unang nanalo. lalagay mo na kita dito. And si James naman ngayon. Yes, ako naman bubunot ngayon. Ito na yung pangalawang lucky winner. Kaya na guys. Ito na siya. Wala man na guys. Whoa! So, Guys. ang nabunot ni James ay sino ba yan? Isa siya sa mga number 1 supporter natin na si Carl Joseph Orile. Yay! Congratulations, Carl Joseph. Congratulations sa'yo, Carl Joseph Aurelia. Ikaw ang pangalawang nanalo ng James Yes, PH. guys. So, ang tabayan niyo pangatlo, pang-apat at pang-lima. Mag-focus muna tayo dito sa kinakain natin ng taco. I think mabubusog ka naman dito. Nga pala guys, ang price netong taco is... Taco tuloy. Chaco guys, Chaco. Pag binili mo siya ng Chaco lang, walang drink, walang price, 100 pesos. Kaya mahal din pala. Mahal siya guys, kasi ang laki ng chicken niya. And kung gusto niyo naman guys ng Chaco with fries and drink, ang presyo niya is 145. O parang 45 na yung price tapos yung drink. May isa ka pang choice guys. Fully loaded meal, Chaco, 1-piece chicken, spaghetti and drink. So, 209 pesos guys. Kung Yun gutom naman. na gutom ka, May yun kamahalan ang kainin mo. Guys, don't worry sa mga hindi mananalo kasi pag naabot natin 3,000 yung 4,000, magpapag-giveaways pa rin tayo. Yes, So, guys! lahat ng mga supporters ng James PH, guys, magkakaroon ng t-shirt. Keep on supporting us, guys. So, para kay Elle and Carl, na una lang nabunot sa t-shirt, kukontakin namin kayo through Facebook. Mag-comment din kayo dito, guys, para sa size ng damit nyo and sa address para Yes, guys. sa shipping ng damit. Yo. Yan, guys. Nandito tayo sa pangatlong lucky Yes, winner. guys, bubunitin na ulit natin siya. Woo. So, ayan guys. Habang bubunitin kumakain na- ako. Ayan, So, good luck sa inyo dyan, guys. So, ito na nga guys, nabunot ko na ang ating pangatlong winner ng giveaway. At, oh my god, isa siya sa... Shoota Tumalsik yung pagkain niya sa akin. So guys, ang ating pangatlong winner na number 1 supporter natin, di ba? Tingnan ko nga. Si Ryan Claire. Ryan Claire, hello sa'yo, or Wency Claire. Ikaw ang May message nanalo. ko na siya mamaya dahil friend ko siya. Ikaw ang pangatlong winner ng James PH. Yes, t-shirt. guys. And, guys, nandito tayo. Ako na bubunot ng pang-apat. Saan na yung bunutan? Ewan pa, matapos na yan. Good luck sa inyo dyan, guys. Ito na. Ayaw magpakuha. So, eto na siya, guys. Basahin natin. Siya. And the fourth winner is Lay. Si Lay, guys. Sino to? Nagko-comment din siya. Nakikita ko rin siya sa comment, guys. Pero, Parang nag-request ka din siya ng KFC Chaco, hindi ba? hindi siya. Shout out sa iyo, Lay. Dahil nanalo ka na. Aswerte mo, Lele, dahil ayun nga, nanalo ka. Guys, ito na ang pinakahuli and Lucky last lucky winner ng Yes, guys. James t-shirt. Ayun, nabunot na nga. Hello And sa'yo. walang iba kundi si Jaren Castro na palaging minsan, first comment sa mga videos natin Yeah. na, oh my God. Congratulations sa inyong 5 and Yes. sana guys, Tatago na namin to para alam namin kung sino yung mga nanalo. yeah. Pakibanggit nga kung sino ang 5 lucky winner natin. Si El Jawesk. Sa Jewski, sino Kasi ka? ang hirap banggitin ng apelido. Si Carl Joseph Orile, si Wency Claire, si Leyle as in L-E-I, at si Jaren Castro. Congratulations sa inyong lahat, guys! Congratulations sa inyo dyan, guys. And kontakin nyo ako sa Facebook, i-link down ko yung Facebook ko. Doon tayo mag-usap Yes, para guys. sa address nyo and Sizes ng ng mga at damit kulay kung black or white. yes, tama yan. So, guys, sa mga hindi naman nabunot, May meron pa next tayo time pa naman.
Meron pa Next tayong time- 3,000 subscribers, 4,000 subscribers, guys. Mamimigay kami palagi every 1,000. Yeah. So, huwag kayong mag-worry kasi Lahat kayo magkakaroon yan, guys. so, shoutout na lang natin sila Rian Rubiano, yan, mga solid supporter. Yes, thank you pa rin sa Si pag-support, Jessel guys. Sarmiento, guys. And sila Ian's Corner. Yeah. Sila Si Ira Elijah King, si Valenzuela. Elijah Valenzuela. Sila Ate Robby, Sila Ate Robby, si Pat, Ate Julie, sila... Ate Mia. Ate Mia. Yan, sila yung... Maraming salamat sa suporta nyo, guys. Sana hindi kayo magsawa. And abangan nyo pa rin yung susunod nating giveaway, guys. Kung Yes, bago ka pa lang guys. sa aming channel, make sure to subscribe. Subscribe nyo na yun, guys. And i-like mo na itong video na to kung nagustuhan mo siya. Kung nagustuhan mo lang. So, pwede mo rin i-unlike, guys. Yes, guys. Okay lang. Pwede naman. Kung So, ano gusto mo. Yun na nga, guys. See you again on our next video. Thank you very much, guys, for watching. Bye!